Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you. For life, katulad nung naipangako ko sa inyo, sisimulan ho natin yung pag-aaral sa inheritance and estate tax. Ayan. So, bilisan ho natin. Kasi meron ho tayong tax amnesty. At kung hindi ho ito i-extend ng ating pamahalaan hanggang May 2021. Uulitin ko na lang ho, hanggang May 2021. So ito ho ay series ng pag-aaral, yung mga video na magtuturo sa mga tax specialist ako. Ayan, makukuha nyo ho sa kataxpayer.com. Ibibigay ko ho yan ng libre. Provided mag-join ho kayo sa tax specialista, at sinabi ko naman ho sa inyo, naghahanap po ako ng mga scholars. Okay? So, ini-invite ko rito si Tricia, si Iljen, at si Ice, o si Maris, maging mga leader ng aking grupo. So, kung gusto po ninyo, wala kayong hanap buhay ngayon, o FW, bumalik kayo sa Pilipinas, mga balikbayang Pilipino, nagtrabaho ng matagal sa abroad, wala kayong hanap buhay ngayon dito sa Pilipinas, high school graduate kayo, ha? Tarado yung mga malls, wala kayo, hindi kayo pwede maging sales lady, hindi kayo pwede maging delivery man. Welcome po kayo, okay, sa grupo ko. At ito ho ang aking pinapangako, ha? Yung pong kikitain natin dito, pagsasama-samahin natin, ha? Halimbawa, binayaran tayo ng lupa, isi-share ko ho sa inyo yung lupa para meron ho kayong lupa. Kasi may mga taxpayer, wala hong, walang pambayad. So, ang ibabayad sa atin, lupa. Good ho yun. So, kung babayaran ho tayo yung grupo natin ng lupa at kayo ho yung nakasara, ibibigay ko sa inyo yung share ninyo lupa. So, may lupa na kayo. Ah, hindi kayo kailangan bumili. Nagtrabaho lang kayo bilang mga tax specialista on estate tax. Ayan. So, ini-invite ko ho kayong lahat bilang mga scholar ko kasi kailangan ho ninyong maintindihan ito at maipaliwanag doon ho sa mga nangangailangan. Ayan. So, umpisan ho natin. So, doon ho, ito ho ay continuation nung aking nilecture. Oo. So, sa mga hindi pa ho nakapag-aral doon sa unang-una kong lecture, ito ho yung aking nilecture. Ayan. Ayan. So, dito ho sa lecture na yan, nandiyan po yung aking first. Yan ho yung aking YouTube channel. Pinakikita ko lang ho sa inyo. So, sinasuggest ko na panoorin nyo ho itong basic step ng estate tax. Saglit lang naman, 30 minutes lang ho ito. And then later on, iduktong nyo itong ituturo ko ho sa inyo. Ayan. So, umpisahan ho natin. Umpisahan natin dito sa guidelines and instruction for BIR form number 2118 EA. Ibig sabihin ho ng EA ay Estate Tax Amnesty. So, nasa likod ho ito ng Estate Tax Amnesty Return. At ang pag-uusapan ho natin dito ay very important. Ito po, yung personal properties. Ayan. Maraming nagtatanong sa akin eh, Sir. Ayun, ang daming sir. Sir, ano ho ba yung personal properties? Okay? Ano-ano yung mga included dito? So, kung magiging tax specialist kita, simple lang, mga bossing ko, yung dapat mong intindihin at dapat mong malaman tungkol sa property na tinatawag nating personal. Personal. Okay. Ano yung mga personal property? Yun lang ho yung topic natin. Susunod, topic natin. Ano pa yung mga properties? Bago ko mag-umpisa dyan, may dito. Sa rule ng BIR, may dalawang klase ng property. Real properties at saka personal properties. So, may mga rule. Ito, isa-isahin din natin paano natin makukuha itong documentation. Okay, pero basic muna tayo. Eh, hindi nyo makukuha itong mga documentation na to kung hindi ninyo alam yung
component o composition ng personal property. So, para maintindihan natin yan, may pupuntahan tayong batas. Una-una, huwag kayong maniwala sa akin. Pangalawa, huwag kayong maniwala sa BIR. Pangatlo, huwag kayong maniwala sa lawyer. Maniwala kayo sa batas. Kumapit kayo sa batas because importante sa isang tao na alam ho niya yung batas. Okay? So, huwag ninyo akong paniwalaan. Sinasabi ko na sa inyo yan, paniwala kayo sa batas. Ito ho yung batas ng Pilipinas na dapat ninyong gamitin. Ayan, Republic Act. Ayan, dito to. Republic Act. Dito nga tayo. Republic Act number 386. Ang Article 1, this act shall be known as the Civil Code of the Philippines. Oh, matanda na ho ito. Matandang batas na to. 100 taon na ho ata ito eh. Now, gagawin nyo lang. Very simple. Katulad na ga. Tatanong, ano ba yung personal property? O, dito type ko lang. Personal property. Ayun, lumabas na. Personal property. Property. Ayan, tinype ko rito, ayan ang lumabas. Article 16. Real property as well as personal property is subject to the law of the country where it is stipulated. Ang ibig lang sabihin ho nun, okay, yung personal o real property mo ay ginogovern kung saan siya located. Oh, since yung pinag-usapan natin estate. Siyempre, pag estate may namatay, number one yun eh. Requirement eh. Eh, sir, naghihingalo ho yung tao eh. Pwede na mong baggawan ng estate yun? Hindi pa. Hindi pa pwedeng gawan ng estate yung naghihingalo. Eh, nakakoma na ho. Hindi na ho gumagalaw. Pwede na ho bang gawan ng estate yun? Hindi pa rin. Kasi, hindi pa siya dinedeclare na patay. Kailangan may patay. Yun. Tapos yung patay, mayroong assets. Oh. At ang asset niya po, dito sa pinidiscuss natin, ay personal properties. So, pinidiscuss ko, ano-ano yung mga personal properties. So, ano, tanungin natin yung batas. Kasi sabi niya, nire-regulate daw nung law, yung personal property, nung law ng isang country. Ito yun eh. Di ba? Ng isang country. So, ito ho yung gagamitin nating law, sinabi ko na kanina, Civil Code of the Philippines. Ang ginawa ko lang, tinype ko lang naman yung personal property. Lumabas na nga yung 16 eh. So, itutuloy ho natin. O, ano yung personal property? Ayun, pumunta na tayo sa Book 2, Property Ownership and Its Modification. Namo-modify pala. Ha? Yung ownership at saka yung property. O, ditingnan natin. So, sabi rito, ang property daw, immovable or real property, movable or personal property. Classify lang ng Article 414. Pero hindi pa nila yung sinasagot, ano mga ba yung personal property? Eh, di pumunta tayo sa mas malalim. Ayun. Sa Chapter 2, in-identify niya na yung personal property. So, babasahin ko. Wala akong katulong ngayon. So, sa Article 416, the following things, mga bagay, yun, pag sinabing things, mga bagay, yan, mga bagay, things, bagay, okay, bagay ba kayo? Hugot, ano? Those movables susceptible of appropriation, which are not included in the preceding article. Okay? Pwede daw i-appropriate. Okay? Baghati-hatian. Okay? I-reserve. Yan ang ibig sabihin nun eh. Number 2, real property which by any special provision of the law is considered as personality. Aba, hindi in-identify yung real property as by special law eh. Special provision of the law. So, kailangan nating hanapin kung ano yung special provision of the law para doon. And number 3, forces of nature which can be brought under the control by the science. Ano example nun? Ha? Forces of nature! For example, yung hangin. Diba? Nilagay mo sa loob
ng canister. Ayan. O di yung hangin, na-control mo. Yon, personal property mo na yung hangin. Kasi, yun may may-ari ng canister. Ikaw. Ano yung nasa loob ng canister? Hangin. O, so, wait. Personal property na. Nahawakan ko to. So, ino muna ako. Ang ganda mag-aral talaga ng batas ng Pilipinas. Oo. Now, number 4. Babasahin natin number 4. Number 4. In general, all things which can be transported from place to place without impairment of the real property to which they are fixed. Ayun. So, yun pala yung personal property. Ganda. Ganda nung pinag-aaralan natin. So, eto ngayon yung specific eh. So, kung babasahin natin to, the following are considered as personal property: obligations and actions which have for their objects movable or demandable sums, pera, and shares of stock of agricultural, commercial, and industrial entities, although they may have real property. Yun ho yung shares of stock ng korporasyon. Yun yung sinasabi rito sa Article 415. Ang ganda rito. So, iisa-isahin nyo lang ho ito, mga bossing ko. Article 418, movable property is either consumable or non-consumable. Okay. To the first class belong those movable which can be used in a manner appropriate to their nature without their being consumed. Second class belong all the others. O, ito naman. Property in relation to first to whom it belongs. Property is either public dominion or of private ownership. O, siyempre, government yun. The following things are property or public dominion. Okay, sinabi na niyan. So, ang pinag-uusapan dito ay yung pong, sabi ko lang kanina, ano yung personal property. May apat. 416 lang to, tayo. Medyo lumalalim na to eh. 416, susceptible of appropriation, which by a special law is considered as personality, forces of nature brought under control, and in general all things which can be transported from place to place without impairment of the real property to which they are fixed, katulad po ng puno. Okay, halaman, kak, tinanggal mo, transfer mo, hindi nasira yung land, hindi na impaired. Okay, personal property ho yun. Ayon ho sa ating batas. So, therefore, batay ho doon, yun ho yung nangangailangan ngayon ng, ng mga proof na kayo yung may-ari. Kasi ililipat ho yan sa pangalan nyo. Ililipat. So, kailangan, personal property ba yan? Pakita mo sa akin. Ayun, may ebidensya. Nandito sa loob yung hangin. Andi dito yung tubig. actually mga bossing ko, personal property pa lang tayo. Pag namatay yung tao, yung mga bulok, huwag nyo na sabihin personal property, furniture. Wala nang value yun eh. Damit. Wala nang value. Sasama mo pa, pag sinama mo yan, magiging taxable. Okay? Pero, ang tuturo ko sa inyo, papaano siya pagsasama-samahin na hindi nahahanapin ng BIR. Kasi, pag inanap pa ng BIR yan, di may problema pa tayo. So, kayong mga property consultant, mga nagbebenta ng condominium, nagbibigay ng flyer sa mall, ha? Mga property consultant yan. Yung mga broker ng property, yung mga assessors ng property, yung mga atawag nito real estate brokers. Ni-invite ko ho kayo na maging kung hindi niyo pa ho to alam, ni-invite ko kayong maging scholar ko. Kung gusto niyo naman ho na gamitin yung brand ni Emilino T. Maestro, may brand ho tayo siyempre. So mag-usap ho tayo at pag-usapan natin kung papayag ho kayo
kung paano ang sharing natin. Of course, pag tayo ho yung nagbebenta niyan, gagamitin natin yung brand ko. Of course, medyo mataas ho ang professional fee natin. Kesa yung iba nga sinasabi ko eh. Pag ginamit mo yung pangalan mo, ang professional fee mo, 50,000. Pag ginamit ko yung pangalan ko, ang professional fee mo, 200. Eh kung paghahatian natin, ibigyan kita ng 100, sa akin 100. O di imbis na 50,000 lang kinita mo, kumita ka pa ng additional 50,000 kasi tumaas yung kita mo. Na the same thing ng yung trabaho mo, walang dagdag, wala rin bawas sa oras at sa mga papeles. So ini-invite ko ho kayo at siguro kung makakasundo kami ni Iljen, ni Tricia at saka ni Maris, sila ho yung mga kukontakin ninyong mga managers ko tungkol ho rito. Naghahanap po ako. Sinabi ko na kung sino hinahanap ko. So yun lang mga ka-taxpayer kong mahal. Peace and happiness be with you. For life.